Kakakunti kasi ito. Mata na. Ano po ang almusal natin? Gatas ng kalabaw. kalabaw. Walang kamatayang gats ng kalabaw, no? Saka ano, tinapay. Magsusuwa akong tinapay mamaya. So bago tayo pupunta ng Vietnam, siyempre, magba-vlog-vlog muna tayo dito. Tayo ng Vietnam. Sama natin yung ano. Oo. Dito nga, oh. Iden. Say hi, Jo. Hi. Saan tayo pupunta? Andito po kami sa Trina. Ah. Tapos, saan tayo pupunta? Sama masyal? Sama Papasyal babaw muna siya? kami sa Vietnam. 5 days po. Wow, sana all. Wag pala kuya, oh. Tingmel. Say hi, tita. Hi. Magkain ka kay kain eh. Ito na rin kayong face. YouTube. Ayos yun. Vlog. Lalo, GoPro. sabi mo, chube. Sabi mo ano na ano? YouTube. Kapil rin. Na? Yapo nga sa kapo, yapo nga yun. Achula? Achula rin kaya kang bisita? Oo, siya. Bili tayo pandasal. Aray. Oh, togi ka. Lumago na yung mga puno natin, ma, oh. Ay, anong kain mo par? Isang punira ko, kikitang ba? Ayun, and Max. Susi. Dapat ang tuduin. Bakit? Tara. Maninga pa kang ngani. Tara. Let's go. Alam mo, ano ba tayo? Ito na buhay. Good morning, good morning. Ang sabi ni Idol. Sano? Anong ginagawa nyo? Ikot. Anong orasyon? Nag-orasyon kayo? Anong panandam mo? Itutundo ko po. Magtagalog tayo. Tagalog. Ito. Parang inaantok pa ako. Ganun ba yung pagpagising? Ibana. O tayo, sugda ka mamarano na. Baka nausog ka ni Apong Goryo. Na? Ni Apong Goryo, nausog Huwag ka. na ako siguro. O tapatilig ko buntot kayo. Ah. Nakatilid niya. Kaya hindi naman natiyas. Ako may tutundo ko naman. Kinin tayo ng pulbo. Wala kang sana yan. Inaantok ka pag may kasama Sana ka. akong mag-isa. Yes, no, yung abi ang pati nga po. Bakit? Ulit pinakasabi mo ito ng duni. Rapin. Dahil may kasama Sa nila. saling gas ng ulo. Sige, tara. Ampak na yan. Yun na. Sige po. Sinakaman. Mamalis ko pa ito yung mundo. Bagya-bagya. Wala kalali ko. Opo. Bawal na yung mamukha kayo. Saka tamag kape, ne? Pero medyo. Ilang ikot ba yan? Nakadalawang ikot ka na. Salese ka kanya kay ba't di ka pera kaya kasalese kasi kami. Ano ba gagawin mo yan? Huwag mo ipakaya kay nanay, mabubulo lang siya. Yan ang ano ni Apo. Sana Yun ako, wala yung mamas pasket ang haldo. Tara, bili na tayo. Ano nangyari sa sali, Apo Sak? Ano nangyari? Natumba. Ora, nagtenak po kaya ka. Makayo
Nalapa na yan. Okay na lang. Ano, alila ko kitang pambukay niya, oh. Tanggalin mo yung kalahati niya, tapos ibaon mo ulit, ano? Pino. Kayang kene. Sayang niya, may kasing niya. Kaya pala tinyang makanyan niya, Oo, tinayo ko dahil natutumba nung bagyo, natumba. Nasaan yung pasahero ko? Nagtago. Ay, pumasok. Seryoso si Apong Goryo ah. Pumasok. Apong Goryo, seryoso ka? Hindi ako naririnig. Medyo mahina na yung contact point ni Apong Goryo. Oo, mahina na yung contact point nito. Apong Goryo! Oh, wala, hindi ako nakikita. Oh! Dahan-dahan lang, ma. Ay, bili. Ako na magsasara, no? Madali lang naman isara to. Safety ka dyan. Ano masasabi mo sa service natin? Maganda. Gusto ko ito. Gusto niya. Presko. Nakakanay mo na. Wala kang puto yapuan. Ay. Hawakan mo yung pag-vlog natin. Ganito aro makasarap makapampanya ini okay ano. Okay. Ayan, dito na. Layo, di mo na. A few moments later. Muna itong kita na yun. Sinaglapo ito mo lang eh. Mga bilis siya talaga yata nga siya. Mahal mo Ito na. mo rin sa kre niya. Lego bra ka to. Buri na nga po kasak yung chali mo. Inobura yung chati. Lumpes. Dad sana. Kartaga. Pinaliyahan. Oh, Tikman mo yung pansaya mo. tinapay. Nagdinala, naklawe kayang kilo. Ay, meron na. Para kaya pala ako na ano dito. Napadpad. Pagbukan niya. Ha? Pagbukan niya na. Dagang ko na eh. Pre-preta niya mo, may haba ko. Guwapo. Nananakaw siya? Nanakaw siya? Drone? Ay, malaki lang malaki. Balong nang pareho kayong balbalasa. Nakakalingwan eh. Waya ka pangalingwan. Uwa? Kalago lang mga ko. Nakalago. Sali. Kaya ako masalasin. Mga timalago kayong pata, katimalago kayong bundok. Napahak. Hindi na kasi kinusang. Iya po nga sa kaya laing balugayan. Ano? Hindi ka? Alaya. Baluga. Ang iwaritin niya ng bitang pang nakana balug. Basa ko yung balugaya ko yun. Kaya sa ang balugay. Kaya ako lang Kaya ako. sila kita abe. Kabut na lalim po na pong kilo. Sabi na rin ano na. Kami yung bunso na. Marami mismo na kalwa. Matagal ko na hindi nasasama sa vlog. Yan kaya kaya vlog. Namimiss Yan ko po si Lola. Yan pamirwang ko. Galing po siya sa Tawi-Tawi. Galing po ako sa Tawi-Tawi. Nagka-vlog. Nag-vlog. Kabrad po, 2 buwan. 2 buwan nagka-vlog. Basta ang Tawi-Tawi po sa... Namimiss ko po yung yung damo dito, yung nambubunot. Ayun, yan rin po yung isa. Yung nagwawala Mayroon ng po tayong bulalito. extravaganza ngayon. Mating din. Si Kagoryo. Si Kagoryo. Ay! Kalwa na yan mag-vlog ata. Ay, di ba nag-vlog na ako ng Nissan? Ito, di ba? Ay, may minum kong kape marami.
Ay, turuan pala kita. Wala teman tan TV kalunto. Bot Wala akong pilo kasi ito. mata na. Ano po yung almusal natin? Gatas ng kalabaw. kalabaw. Walang kamatayang gatas ng kalabaw, no? Saka ano, tinapay. Magsusaw akong tinapay mamaya. So, bago tayo pupunta ng Vietnam, siyempre, magbablog-vlog muna tayo dito. Tayo ng Vietnam. Sama natin yung ano. Oo. Mag-vlog yan. Ano po? Yung kanya nga. Nagbus ng kape. Hello po, shout out sa mga kaibigan. Gatas ng mulag. Oh. Gatas ng mulag. Eh, kamamang hindi kumakain ng gatas ng kalabaw eh. Sino? Oh, mga kaibigan. Ito na po ito. Baka magbati ako, Goryo. Ano naman? Kamamang kape. Ay gatas. At sa pagdinti. Sabi natin na po, Hindi tayo makahospital nila. Ay, hindi ka makulong-kulong kayo. Pinipid na kami. May parada yun. Yan eh. Parada yun. Pid ano. O na yung tabing na ikitak pa. Tulang kita. Pati kape makakuha. Kaya ka ginang kape mo. Wala ako. Wala ako. Wala na ako. Wala ako. Wala na. Kaya ang baso. Yung mga kape ko, maswelo na ako. Susubukan. Oh. Kumul ka kumul na? Wala ka mga gripon. Oo, manyaman niya po. At mas bilik niya ni tang sasamo na mo. Tang Nasisimin. mamay ka sisim niya. Alin na ako. Nakanang pangaloko mo yan. May sera ka naman, di ako ka sa... Oh, bilik ko gama kanya Mga mulang. kanggatas na mulag yung Nasa taba. bala mo ulam ko. Taba. Toyo yan. Ali po. Bawal toyo. Asin. Malisay na singkaya. Kaya may dagdagan kagatas. Ay, bilik ko makaminim. Tabaya kayo, diyan gatas mo damulag. Buri na. Natin namin kaya po yan eh. Oo yun. Kasi kung kaya kami po. Kaya kung di. Hindi na anak. Hindi na kayo. Maaga kayo nga alis. Tapos lulikwanay ka ako. At titingnan din sa gamin, may nasusi yan. Eh, pamara man. Wow, ang papaytan kayo puntahan mo kubota, tapos susining Ah, pagbunan, wala. biya kaya. O pamaram ko lor ko. Pag ito sinaman mo itang bali. Ay, susi. Ito susi ka rin, wari. Kanya pang kukunang kepa niyang berde nang yan. Ah, layo pa. Wari kami ka, bigla may kang bari. Ano namin tito susi? Tabalo kaya ka, kaya magdaka ka kayo. Opo, lang susi. Pamaldakan kaya kanini. Bisa kaya pa mo masyal ka rin natin. Ay, bomba na saan ng Tony yan. Ano yung... Alam, nagobra siyang marang na. O yan, Nasa hindi tipo mo tamak ninyo. Ganyan. Takpan sa niya ang kaya po, itong may kaya, anong etel. Yan mo isang keto. Niya dayo Uli nga lang ni Ethel, dayo kay dati, aso. Ay, wow. dati si Ethel maraming halaman dyan. Mga pinchay. Talong, pechay, saka. Ay, hindi ko sana niya tiyo, sa nila. Ay, kaya tumuli ka nga akong kaya, yan mo yan. Oh, bisa ka pa. Ayun na ako. Minum kong kape, mayroon ko pang pandasat. Tira ng kape na nga po nga sa Kenny. Malam Starbucks ya. Wow. Diyapi niya kap na ako na din. Ano miskis sa kapay na yan. Dati na yung po kayo na yung kaya. Malinis naman ako. Malinis, pulido yan. Alas 4. Alas 3 medyo. Hindi ganyan. Karanon. Ano umagang dumarating? O kapon umuulan. Nin, dala mo na yung aking motor ka rin. Ay ni Jose. Dala mo na yung motor ka rin. Saka nung Kolong-kolong. Ay ni Jose nang buri na pang mamayawan-ewan. balo na eh.
Hotel Nevan. Malo ni. Sino po ka? Namin ako si Bulto. Ita panulo kaya mo subukan. Ano namin? Ito kasi ng allergy. Buhay at inyang tasin yan. Wala mga kating allergy. Putahan mo. Ma, ating ka nasigan. Yan, ni Kwame. Bota rin manok. Ang panulo mong kukungaman. Tingnan eh. Ten. Ay, ito siya. Ay, Pati basta sa susungamit. Ayukan eh. Magisin na rin, mama? Wala ako na yan. Isingan mo na lang. Mandilo na kayo. Dire-diretso na kayo baya ko. Opo, kay doktor kay itang itin center. Michelle. Ito center ken. Nino ito yung Dr. Rena. Yung may ngay. Paglistada ka ba kang medyo ng panulo kayong malasakit ano. Pwede niyang pulmero. Lagi ang malasay ulit. Kanyang pulmero po, din niya na, ay, lagyan Tagalog, niya, Tagalog. Pangalan ko, tapos sabi ni ano, hindi, kailangan pangalan ni Apo Ramon. Nilagay doon sa asawa mo. Ba't hindi mo lista si mother? Pwede naman to. Bago niya. Pag ano, ipasulat natin. Palista mo. No. Opo, pwede yan, putang papakain mo kang ngetel. Ngatin niya yung reseta. Kaya, payabi, may man. Ang gano'n siya may reseta ka doon ano. Kaya may kita reseta. Di ako may nyad ko, nang sitirisyon na, hindi niya akong pito na, nang nyabi. Balak pito lang kasalasan, ngayon pito lang piraso. Pitong piraso talaga yung binigay. Manlaras Mura mo. na lang. Ali! Bili ka lang. Katigalang pesos. Ano, bigyan da ka mo, bibigyan kita ng 7 days, ano? Pitong aldo. Inopera ka pala? Aba, yari na mo. Masakit, hindi masakit. Tulog ka, no? Ali, nakamang patituran natin lang binili, bala mo, danum. Panulya pala po ito. Kaya kakapal din ka rin. Ali, kuman po. Wala yung bayad niya, alam ba? Kinyanan din kayong goma, tila binili. Hindi na nagpakiki kay Mayora. Huwag, kanyang kamayora ito. Malasakit. Nilagyan yung goma yung mata ko dito. O tapos, meron siyang, kala mo yung ginaganyan, along beses. Maya-maya, tapos na. O tapos ka na. Hindi tumuga. Diyan ka ako, Lyo. Nalwa, tumutugo, no? Hanapin po yung tamigla ko ka ako. Kaswelo mo mana, o dinaya yung pera. Alam mo po niya, kasanting pa nga ka. Hindi nga lo, dadayalo. Diyan nga luwa, may ibapang wili. Adwa ka ng matun, anyang habak. Linwala, daya. Ang kaya, Baby. sinya katakuli. Bala na ito katarata. Ay, huwag kila po rin mata mo, ano niya, hindi mo pikin. Hindi naman mapula yung mata mo. Sa pera, kita mo. Kita Siyempre, pera yun. yung pera. Ito yung pera. Ay, ara ka. Magaling nga. No? Hindi mo nilo kang salamin mo. Nilako ako niya po, ni malaga minsan magsalamin. Apo, masala na yun. Pato na memory na. Iya po yung kapaya. Hindi siya nagsasalamin niya, no? Minsan po, lulwala, bagyan namin, ano, kaya sa kanila, Tutuluyan wala niya. Pasinan ko. Saka maluto yan. Wala. Ngayon po, ngayon eh. Huli mo na rin to itong mabilog mo. Ganun lang. Wala mo sa Ang ganda pala niya pong asak sa ano. Wala na yung ano, yung nakaharang mabog niya. Diyan din kaya pipiyak na eh. Goma Opo, na eh. gomayita, Nakalawin niya. Kanya na. Kaya ka maliko, maaara. Anak mo po maliko, kanyang po. O, kaya ka maliko. Ha, maliko ko nga, kingisip ko. Siyempre, at niyang pakapata ko ito niya. Ito makahit. Pichikom yan. Makanya na ako man po. O, ngayon pala kikiro. Dali ka. Hindi mo alam kung may kirot ka, no? A few moments later. Eden. Say hi, Jo. Saan tayo pupunta? Saan ka mamasyal? Saan Papasyal magbabaw muna kami sa Vietnam. 5 days po. Wow, sana all. We're going to.
Diyan ba? Ay, pero sa tayo, minuli yun. Say hi, baby. Hello. Saan pupunta? Vietnam. Anong gagawin to? Mamamasyal? Oo. Ano? Diba? Ala, pinanti kayo. Magmamali eh. Mamali yung... Wag pala kuya, oh. Tingmel. Say hi, tita. Hi. Magkain ka kay kain eh. Todo rin kay face. YouTube. Ayos yun. Vlog. Nanood, GoPro. sabi mo, Chube. Sabi mo ano na ano? YouTube. Gala. Nasaan na daw si Tita Belen, tita? On the way na? Tsaka ini si Malum ay masalaya. Na? Sana. Ano ay lenti? Pagpapet. Balumi niya Chingmel. Kingki kwaya po na pwede lagi. May Yan niya name kaburi. siya. May name Baby siya. niya ka no? Atin niya name. Oh, what is her name? Alin name na? Wala name. P. Na, Pupi? Papi? P. Pupi? Ano Pupi? Puro naman mo lang yun. Matagal ang puki yan. Ali Puki Puki. Pupi, ano niya puki? Puki. Kopi? Kopi? Puki. Kopi. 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 Daddy bro. Sabi ng lola? Meron ba ikon dance? Wa ka lang ba na? Basta tinaklayo. Pinaklay siguro. Mikar ka niya. Puki. Bakit ba yan? Eden, what do you eat? Banana chip. Ba? Very good. Give me. Give me. Yaga. Hindi mo pa. Ganda Eden, no? Sayo-sayo pa, oh. Ay ba? Ay ba? Wow, galing. Emirates flight EK380 to Dubai is now ready for boarding. May request passengers in this flight to have only your passport and a Dubai boarding pass ready for presentation to our top staff. We would like to remind our Unya. Kamu sa tiyan, pamicture. Hi, Dan. Saan mo punta? We arrived at Danang. Sino? Kalabak Sino? din.
ka. Ito! Ali! Matata na immigration, dahil ka na rin tao.